Kaso nga yung goggles eh. Ako na. Ako na para sa tiba ba? Bukas na ba ito? Check mo, sige. Ayaw mo ba? Ano gusto mo? Hanap pa tayo? Kung ayaw mo, okay lang. Hanap tayo ba? Ano, okay na sa'yo dito? Dito. Dito. Ilang ano, may nakaparada na. Mami lang. Oh, sige, may kape. Tanong mo. Ah, meron. Nakikita ko. Kahapon yung pag-gusto nyo. Sige, patay mo naman na intercom. Saan tayo dito eh? Electric ko nga. Paki sa sa mga unti ang jacket ko. Medyo mainit na eh.
Sipo eh. Kuha nga isang daan. Dito sa kanan. Likod. Ay! Ayoko na eh. Ako na. Kami kami. Hello there. Water. Pataw silang pa ako sa araw kahit yung nakapansin.